Medyo hindi pa po masyadong okay dahil po ay bumalik po ang kanyang sakit na lymphoma po. Bali, bumukol po ulit. Nung nalaman ko na po na stage 2 na po yung sakit ng anak ko, nung nitong parang pumupunta po na siya dito sa lalamunan kasi paikot po yung yung bukol niya sa liig. Mula sa ating satellite office sa Kongreso, isang ina ang nagmula pa sa Tawi-Tawi at lumuwas ng Pamaynila upang ipagamot ang 16 na taong gulang nitong anak na lalaki na dumaranas ngayon sa sakit na lymphomia o isang uri ng cancer sa dugo o lymphoma. Ang panawagan ni Nanay Gloria, panoorin po natin ito. Ako po ay si Gloria Mustadi, from Mindanao, Bungaw, Tawi-Tawi. Ako po ay nananawagan, humihingi ng tulong dahil ako po ay may anak na na-diagnose ng cancer Burkitt lymphoma. Kasalukuyan po ay nagpapagamot po dito sa Manila po, PGH. Ako po ay nangangailangan ng 61,000 para po sa PET scan ng anak ko. Kailangan po kasi maagahan, sabi ng doktor namin, kasi po yung anak ko ay nasa stage 2 na po yung cancer niya. Ako po talaga ay nananawagan sa inyo na matulungan po ng maaga itong anak ko para maagahan po ng gamutan. Sana po ay ako po ay matulungan ninyo. Maraming salamat po. God bless po. Yan po mga kaaksyon ang panawagan ni Nanay Gloria para sa kanyang anak na dumaranas sa sakit na cancer. At para sa alamin ang detalye, makakausap natin ngayon si Nanay Gloria. Magandang hapon, Nanay Gloria. Magandang hapon po sa inyong lahat. Opo, kamusta na po ang kalagayan po ng inyong anak na si Salim? Medyo hindi pa po masyadong okay dahil po ay bumalik po ang kanyang sakit na lymphoma po. Bali, bumukol po ulit. Opo, kailan po ito na-diagnose ng kanyang sakit, ma'am? Na-diagnose po ito nung March 2025 na din po. At kailan nyo nalaman, ma'am, na sa stage 2 na po itong cancer ng anak po ninyo? Nung nalaman ko na po na stage 2 na po yung sakit ng anak ko, nung nitong August na po, kasi bumukol po siya ulit. Tapos sabi ng doktor, ayun po, nakitaan nila na naging stage 2 na po siya. Opo, saang parte po ng katawan ng anak po ninyo bumukol po itong sinasabi po ninyo? Talig po. Talig po. Opo, sa ngayon dahil sa kanyang kalagayan, ma'am, ano po yung naging epekto sa kanyang pangangatawan? Yun lang po talaga, sir, yung sa liig lang po talaga yung niya. Po talaga, wala naman po siyang nararamdaman na iba. Yun lang po talaga, pag nararamdaman niya lang po na pag ganito lumalaki na po siya, parang nararamdaman niya po na hindi siya, parang umano po dito sa lalamunan niya po. Parang pumupunta po na siya dito sa lalamunan kasi paikot po yung yung bukol niya sa liig. Ayun, so may mga maliban sa sinasabi niyo, ma'am, na may bukol po ito sa legs, meron pa itong mga bukol sa leeg. Yun lang po, sir. Kaya ito, dahil nag-stage 2 na po siya, pinaanuhan po kami ng bagong, kailangan po ng doktor namin na ipapit scan. Kasi kailangan daw sabi ng doktor, makita nila yung heart ng anak ko or kaya yung kidney. Opo. Hindi ba naanuhan ng bukol niya ngayong bago dahil nasa stage 2 na po ito. Opo, so kailan pa po kayo lumuwas ng Tawi-Tawi papunta po dito sa Maynila? Nung nandito po kami February po, dito sa Manila, February. Opo. February 9. Opo, meron pa po ba kayong ibang kasama dyan sa pagluwas po ng Maynila? Wala po, sir, dalawa lang po kami ng anak ko. Opo, so kayo lang na dalawa talagang lumuwas ng Maynila para ipagamot po itong anak po ninyo? Opo. Dalawa lang po kami. Opo, habang kayo po ay nandito sa Maynila, sino po yung inaasahan nyo po sa pangangailangan nyo po sa pang-araw-araw? At yung dati po, doon kami sa Taguig, naka-stay po kami doon sa hipag ng asawa ko. Bali, 2 buwan po kami mahigit doon. Tapos ito po, hindi ko na kinaya yung gastos dahil kailangan po talaga weekly kami sa hospital. Tapos nito, nag-offer po yung doktor namin doon sa hospital na PGH. Mayroon po silang pabahay sa mga katulad namin na probinsya, malayuan po. Doon sa child house po kami ngayon, sir. So, magandang hapon po sa inyo, Nanay Gloria.
Opo, magandang hapon po. Opo. Nanay Gloria, aside po dito sa anak niyong si Salim, meron pa po ba kayong ibang anak? Meron po. 6 po anak ko, ma'am. 6 ang anak po ninyo. Pangilan po itong si Salim? Si Salim po, pangalawa po siya. Pangalawa. So, yung panganay niyo po, ilang taon na po? 19 po na, 19 years old na po. So, ngayon po, Nanay Gloria, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List para po dito sa alalahanin yung hospital bills. Nasa magkano po itong alalahanin po ninyong hospital bills ni Salim? Yung hospital bill po na naanuhan ng NKTI sa akin po, nasa 61,000 po yung pangangailangan sa PT scan po, ma'am. Opo, 51,000. Matanong ko lang po, meron na po ba kayo na ganyang halaga? Wala po, ma'am. Kaya po naghahanap po ako ng magkakatulong sa akin dahil gusto po ng doktor na maagahan daw po talaga yung pag-PT scan. Ako, sabi ko, wala po akong ganong kahalaga. Sabi ng doktor kung pwede maghanap ako ng paraan. Kaya po ito, lumapit po ako sa Ako Bicol Party List po. Opo. Nanay Gloria, nung nalaman niyo po na ganyang halaga yung kakailanganin ninyo po, ano po yung naramdaman po ninyo? Ano po yung pumasok sa isip niyo, Nay? Sa totoo lang, kagabi, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko kasi sabi lang kasi ng mga kasamahan ko na kung pwede gawan ko ng paraan. Ito, sinabi sa akin na magpunta ako dito sa Ako Bicol Party List na nagbabakasakali Opo. na matulungan po. Opo. So may nakapagsabi po sa inyo na lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Opo, ma'am. Opo. So, ma'am, ano po yung hanap buhay ni Mister? Opo. Nay, si Mister po, ano yung hanap buhay sa Tawi-Tawi? Ano lang po, ma'am, bali kung sa Tagalog ay nanglalambat. Okay, nang lalambat. Okay po. So, Opo. mangingisda, tama? Tama. Opo. So, isang mangingisda po si Mister. So, kumusta naman po yung hanap buhay po ni Mister? Sumasapat naman po ba yung kita? Yun po, ma'am, hindi naman yung minsan wala, minsan po talaga kung sinuswerte meron, pero nakadepende po sa isda na kung meron, kasi nagsisison din po talaga yung isda. Tapos nito, bali sa isang buwan, nasa 15 days lang po yung pwedeng pagbuhan ng isda sa loob ng isang buwan po, ma'am. Opo. So, nababanggit niyo po, Nanay Gloria, na may nakapagsabi po sa inyo na pumunta po sa Ako Bicol Party List dahil ang Ako Bicol daw po ay makakatulong po sa inyo, Nanay Gloria. Opo, ma'am. Yun yung sabi ng doon mga kasamahan ko. Sabi niya, ilapit mo ito sa Ako Bicol Party List. Na pagkasakaling sabi niya, kasi tumutulong talaga yan yung mga Ako Bicol Party List na yan. Saka si Sir Congressman Saldi ko. Opo, Ito po, kagabi, parang napag-isip-isip ko na rin na kahit man takot ako kasi po hindi man ako taga dito. Opo. Pero baliwala ko na lang po yung takot ko na pagkasakali na rin po ako nakapunta dito. Sige, Nanay Gloria, no? Alamin natin, Nanay Gloria, kung talagang nakakatulong po ang Ako Bicol Party List sa mga kagaya po ninyong nangangailangan. Ayan, at para sa ora mismong pagdugo ng kanyang problema, makakausap natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Magandang umaga po, sir, sa mga nanonood, mga nakikinig po. Ay, hapon na pala. Magandang hapon Opo. po sa mga nanonood, nakikinig po sa Baba Ora mismo. Opo, Opo. magandang hapon, Sir Alvin. Akala ko nasa ibang bansa ka, Sir Alvin, at umaga po dyan. Eto na po, Sir Alvin. Iba pala ito, Ma'am Remy. Yes po, yes po. Opo, ano na po ang pwedeng maibigay na tulong ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List sa anak ni Gloria? Sila po ay mula sa Tawi-Tawi, dulo ng Pilipinas, Sir Alvin. Ano po ang maaaring maitulong po ng Ako Bicol Party List? Opo, sir, nakita ko po at narinig ko yung usapan po ninyo, pati po yung mga records po niya, nakita ko po na sila po ay taga-Tawi-Tawi pa pala. At ito po, upon assessment po ng ating mga coordinators po na Ako Bicol Party List dito sa
Batasan Pambansa, no? Tutulungan po siya ng Ako Bicol Party List, buong buo po. Ayun. So, ibig sabihin, hindi lang mga Bicolano ang pwedeng tulungan or tinutulungan ng Ako Bicol Party List, kundi yung mga kababayan natin na mga nasa dulo ng ating bansa, yung nasa doon sa Mindanao, Visayas at Mindanao. Sir Alvin, ano po yung kailangan na lang gawin ni Nanay Gloria para ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List ay makamtan niya na po, mahawakan niya na po at talagang mawala na po itong kanyang alalahanin? Well, actually, Ma'am Remy, we are now in the process of requesting the amount, no, requested by Ma'am Gloria, no. So baka po ito mga ilang araw lang po ito kasi we'll be forwarding the request, the Ako Bicol request to Department of Health. Sila po ang magpoproseso niyan at sila ang maglalabas ng GL code para sa pasyente po. So siguro po mga bukas makalawa or ikatlong araw baka po matanggap na po ng ating opisina ang GL code na naman gagaling sa DOH, and then we will let them know, we will notify them. Alam naman po natin na nagbigay sila ng contact number. So doon po sila, mag-aabang na lang po sila ng GL code. Ayun. So, sa mga kababayan po natin, Sir Alvin, lalo na yung mga hindi po taga Luzon, nasa ibang lugar po, malalayo, ano po yung kailangan nilang gawin at paano po sila makakuha ng tulong mula po sa Ako Bicol Party List? Opo, sa mga hindi po nakakapunta sa People's Day natin tuwing Lunes dito sa Maynila, dito sa NCR, sa Kongreso, maaari po kayo magmensahe at magpadala po sa email namin, or dili po kaya sa Tabang Ora mismo po, makipag-ugnayan po sa Tabang Ora mismo, nandito po sila Ma'am Remy, upang isubmit ninyo or ipakita ninyo ang mga requirements tulad ng mga medical abstract, yung valid government ID ng pasyente or ng kaanak, pati po yung hospital bill at quotation po, importante po yan. So dapat po makipag-ugnayan lang po kayo, wala pong problema yan, at pag na-submit po sa ating tanggapan, kami naman po, ipoprocess naman po namin yan. Basta po, valid po lahat ng ipinadala ninyo, wala pong problema sa Ako Bicol Party List at kay Kong Saldi. Tutulong po kami. Ayun. Maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Mabuhay kayo, Sir Alvin. Mabuhay po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Yan, partner, balikan natin si Nanay Gloria upang iparating natin sa kanya itong magandang balita mula sa Ako Bicol Party List. Nanay Gloria, magandang hapon sa muli. Opo, narinig niyo po si Sir Alvin. Sagot na po itong alalahan ninyo sa ospital ng anak po ninyo ng Ako Bicol Party List. Opo, sir, narinig ko po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa kanila lahat. Maraming salamat sa Ako Bicol Party List at sa kay Sir Congressman Zaldi ko. Alhamdulillah sa tulong niyo po. Opo. Problema po. Nanay Gloria, ano po yung nararamdaman ninyo po ngayon na kahit po kayo ay hindi Bicolano, kayo po ay isang Muslim, ay natulungan po kayo ng Ako Bicol Party List? Sobrang saya po, ma'am, dahil itong Bicol Party List, ang akala ko talaga itong Ako Bicol Party List na to ay para lang po talaga sa mga Bicol. Pero ngayon, totoo nga naman talaga na hindi lang para sa mga tao na sa Bicol, kundi para sa panlahatan po. Po ay sobrang nagpapasalamat dahil isa po kayo sa naging dahilan sa problema. Opo. Una ngayon ay naging kayo po ang lumutas sa problema na meron ako ngayon at ang anak po. Maraming salamat po. Opo. Pero nanay, Nanay Gloria, sa tawi-tawi po ba naririnig nyo na ang Ako Bicol Party List? Opo, ma'am. Siyempre sa butuhan. Doon din po kami sa butuhan. Opo. Nanay Gloria, isa na lang po. Kung ipapanalangin nyo po sa Muslim ang Ako Bicol Party List, paano nyo po ipagdadasal? Pagdadasal, alhamdulillah, ipagdadasal ng sobra na itong Bicol Party List na sana mas mahaba pa po ang panahon na meron sila at mas mahaba pang panahon na mayroong Bicol Party List at Saldi ko na sistemang ganito. Sobrang yung hiling ko na dasal ko na sana mas mayroon pa kayong mahabang panahon na ganitong sistema. Alhamdulillah, amin.